binigay mong panahon, Panginoon, sa binigay mong kalakasan ng aming mga katawan, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa lahat ng blessing na aming natatanggap, Panginoon. Higit sa lahat, ang araw-araw naming pagising sa umaga, Lord, nakasama ka namin. Marami pong salamat, Lord, sa mga biyayang nasa aming harapan, Panginoon. Tandaan ang pasasalamat namin sa inyo, Panginoon. Patuloy niyo po kaming gabayan at ingatan, Lord. Ang mga taong nag-prepare nito, Panginoon, ay basbasan niyo rin po, Panginoon. Pagkalooban niyo rin po ang mga taong higit na nangangailangan ng mga pagkain na ito. Lord, nagpapasalamat po kami sa aming mga leader, Panginoon, sa aming manager, sa aming chairman, Lord, sa board of directors, at sa mga staff na narito ngayon, Panginoon. Ikaw na po ang bahala sa aming Panginoon. Patuloy niyo po kami pagkalooban ng lakas ng katawan nang magampanan namin ang aming mga obligation bilang sa trabaho, Panginoon. Ikaw na rin po ang bahala sa mga staff na narito, sa mga ARBs na member ng Pagko, Panginoon. Patuloy niyo po kaming gabayan. Patuloy niyo pagkalooban ng lakas ng higit na lakas ng katawan, Panginoon. Ikaw na po ang bahala sa bawat sa amin, lalo na po sa mga ARB, Panginoon, na nagtataguyod na mapaana, maging maayos ang aming samahan, Panginoon, sa mo ang kooperatiba. Lord, salamat po sa mga taong narito. Basbasan niyo po ang bawat sa amin. At higit po namin pinasasalamatan, Lord, ang mga biyayang nasa aming harapan. Ikaw na po ang bahala. Lord, hindi namin kaya kung kami lang. Higit po namin ikaw na kailangan, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa lahat. Sa patuloy mong paggabay sa amin, sa aming co-op, sa aming leads, at sa lahat ng aming pangangailangan, Lord. Ito po'y aming hiling at dalangin, Lord, sa ngalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Sana man, anak.